Holy moly, moly, moly. Saka 360 na yan, kita lahat, kita na yan. Ayos pala, no? Oo, yan. Eh, pag Ganyan kataas? hindi nakikita na. Parang drone na yan, pag ginagnan mo parang drone na. Pero, hindi, okay lang naman, pero ganito mo lang, ganyan na lang yung pag-hawak mo. Ganito, Parang hindi halata na hawak. Mga kasama, mag-joyride kami. Ayun si Inday, siya yung driver sa likuran. Tara, samahan niyo kami. Wow. Ila naman, ganun yung kami sinusundan, ah. Yan pala kayo, guys. Sana all. Bakit kita mo kung magkuhan?
kasama, tingnan nyo ako dyan, para akong tanga dyan, no? Yung mga kasama ko, mga walang pakialam. Sabi nila, magsiselfie daw kami, pero iba naman yung ginagawa nila. Tingnan nyo yung isa, oh, nag-ayos pa ng tsinelas. Akala mo naman yung tsinelas ang pipicturan. Bahala kayo dyan. Basta ako, dito na lang ako. Selfie ako mag-isa. Bahala kayo dyan. 2 hours later. Ano oras kayo maglalaro? Hello guys. Ang kasal.